Hi, magandang hapon pong muli sa inyong lahat. Ako na naman po muli si Jordy, ang inyong tagapaglingkod. Na ako po ay muli maghahandog sa inyo ng isa na namang video na I'm sure kapupulutan natin ng kaunting impormasyon tungkol sa iba't ibang bangko upang tayo ay makapag-decide kung saang bangko nga ba magandang mag-save o mag-open ng bank account para sa family, para sa savings natin, sa business, or sa ating monthly salary. Para naman hindi lang siya nakatago sa ating bahay at mas safe siya doon, di ba? At hindi naman po lahat ng bangko ay tatalakay natin ngayon. So, mga 10 bangko lang po ang tatalakay natin ngayon para mabigay ko sa inyo para mabigyan ko kayo ng idea kung saang bangko nga ba ninyo nais ilagay or i-save ang inyong mga pera. So usually, merong 10 most famous banks in the Philippines, at least biggest banks in the Philippines. But I would just like to remind you that hindi po natin tatalakay ng Development Bank of the Philippines sa kadahilan ng wala silang online banking. Itong mga bangko po na tatalakay natin ngayon, mga 10 bangko na tatalakay natin ngayon ay meron silang online banking. I'm sure familiar kayo sa online banking kasi most of the time or most sa atin, karamihan sa atin ay nag-online banking na para makita natin yung, o ma-monitor natin yung savings account o yung pera natin sa bangko. So hindi lang tuwing mag-check tayo ng ATM, ng balance sa ATM machine. So hindi naman tayo laging pupunta sa ATM. So kung meron tayong smartphone, so pwede nating gamitin yung para check sa online banking or of course sa mobile banking ng mga bangko, ng iba't ibang bangko na kung saan nandun yung pera natin. So, without further ado, of course, let me give an overview na kung anong mga impormasyon ang tatalakay natin ngayong araw na to. So, dalawang klase po. Usually, major type of accounts ay ang passbook account at yung ATM account. Usually naman po yung most common na ino-open natin sa mga bangko. Kaya hindi po natin tatalakay yung time deposit o yung iba pang mga klase ng account, checking account. So, doon lang po tayo sa savings account. Masaya naman po yung karaniwan na ino-open natin sa mga bangko pag mag-open tayo ng bank account. So, importante po ang maintaining balance, of course, ang balance to earn interest, kung gusto niyo pong malaman kung magkano dapat ang pera mo para siya mag-earn ng interest, at kung yung interest rate then as well. So, atin pong simulan ang pagtalakay sa iba't ibang mga bangko. Simulan natin sa napakalaking bangko, ang pinakamalaking bangko sa buong Pilipinas, ang BDO, or of course, Bangko de Oro, of course. And sa Bangko de Oro po, I think siya ang pinakamalaking bangko sa Pilipinas at makikita natin siya sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Lalo na sa SM, lahat ng mga SM, I'm sure meron yung Bangko de Oro. And ating alamin kung magkano ang kanyang maintaining balance sa passbook at sa ATM account. So sa passbook po, 10,000 pesos. So 10,000 pesos yung maintaining balance at hindi ka dapat bumaba ng amount na yan kasi kung hindi magkakaltas si BDO ng certain amount dahil bumaba ka ng maintaining balance. And of course, meron kang 2 options sa passbook account nila. Merong passbook account lang, walang kasamang ATM, kung gusto mong over-the-counter lang. But, kung gusto mo ng ATM, bibigyan kanila ng BDO Mastercard. Yes. At, kung hindi mo naman siya gagamitin, at kung meron ka namang isa pang account sa BDO, at hindi mo naman kailangan ng maraming account, maraming ATM, so I suggest or I recommend, sapat na yung passbook only. Kasi pwede mo namang, kung may online banking ka, pwede mo namang i-transfer yung amount of money na kailangan mo from passbook account to savings account using mobile or online banking. So, safe ang pera mo. Safe din yung banking mo. At of course, sa ATM naman, nandyan yung, bibigyan kanila ng BDO Visa ATM card at ang maintaining balance niya ay mababa lang, which is only 2,000 pesos, of course. So, kayang-kaya mo yan, lalo naman at hindi mo naman kailangan ng passbook account. Right? So, of course, nagtatanong kayo kung magkano ang balance to earn interest. So, for passbook account ni BDO, you need to have at least 10,000 pesos sa bangko mo at hindi bababa para, of course, aside from maintaining balance, mag-earn din siya ng interest. Which is
5,000 yung balance to earn interest, hindi pa po ito yung interest rate. 5,000 pesos yung balance to earn interest pag ATM savings lang, walang kasamang passbook. But both of them have 0.25% interest rate. Kung gusto mong mag-earn ng interest, 10,000 sa passbook ng BDO, sa ATM 5,000 pesos. Alright, so next bank we have BPI or Bank of the Philippine Islands. At pareho siya ni BDO sa passbook account, 10,000 na maintaining balance, at ang ATM niya ay 3,000, medyo mataas lang siya ng 1,000 pesos. Meron din siyang no maintaining balance na account, savings account, na tinatawag nilang BPI Kaya Savings. So, hindi mo kailangan ng maintaining balance, kahit zero yung balance mo, pwede pa rin. Hindi ma-deactivate yung account mo. And I would just like to clarify sa passbook account ni BDO, ang pagkakatanong ko sa kanila, sinabi nila sa akin, wala silang ATM. Wala silang online banking for passbook account. Ito yung medyo downside ni BPI. Passbook lang talaga. So, mag-check ka, punta ka ng bangko, kung kailangan mong mag-withdraw or mag-deposit sa BPI savings account mo. Once again, 10,000 for maintaining balance, passbook, and 3,000 for ATM only at zero balance for BPI Kaya Savings. Mataas ang kanilang balance to earn interest for passbook is 25,000 pesos sa passbook account, but mababa lang siya same ni BDO sa ATM, which is 5,000 lang ang balance to earn interest. So of course, kung gusto mo mag-earn ng interest ang BPI Kaya Savings mo, though wala siyang maintaining balance, you have to have at least 1,000 pesos sa BPI Kaya Savings. Same lang sila ng interest rate, it's 0.25% gaya ni BDO. Okay, dako naman tayo sa Metrobank. Metrobank is another bank, the biggest bank in the Philippines, along with BDO, BPI, and Landbank. Ang kanyang passbook maintaining balance is 10,000 pesos. Pareho sila ng lahat. And of course, ang kanyang ATM only is 2,000 pesos only. Balance to earn interest, kailangan mong may 10,000 sa bank account mo, sa savings account, sa passbook account ni Metrobank, at 2,000 lang kay, 10,000 din pala kay Metrobank. So pareho sila at pareho sila ng interest rate at 0.25%. Gaya ni BDO at ni BPI. Ang good thing kay Metrobank, pwede kang mag-cashless withdrawal. So, di ba, hindi mo kailangan ng ATM card para mag-withdraw. Pwede mo siyang gawin online banking or through mobile banking. Hindi ko pa siya natatry, pero soon, I hope matry natin siya para magbigay ko sa iyo information kung paano siya ginagawa. Pero safe siya talaga kasi hindi mo kailangan ng ATM card. Good, di ba? Sa lahat ng bangko, siya lang yung alam ko na may ganito. Along with PSBank kasi sister company niya si PSBank. Right? And then let's go to Landbank of the Philippines. Of course, this is a government bank and one of the 4 largest banks in the Philippines. Ang passbook account niya is maintaining balance is 10,000 pesos. And mapakababa lang ng maintaining balance niya for ATM savings. You can open up to for as low as 500 pesos only sa kanilang ATM savings account. And ang kanyang balance to earn interest for passbook, of course, same is 10,000 pesos. And then for ATM, it's 2,000 pesos lang. So medyo mababa lang siya. And of course, ang interest rate niya, dahil siguro government bank siya, is only 0.10%. Okay. And let's have another bank which is PNB, Philippine National Bank. And ang kanyang passbook maintaining balance is 10,000 pesos, whereas ang ATM savings account na is only 3,000 pesos. Mababa lang siya. And meron din siyang account na pwede ka mag-open walang maintaining balance gaya ni BPI Kaya Savings. Itong tinatawag nilang TAP Mastercard. And kung gusto mo naman mag-earn ng interest ang PNB savings account mo, 15,000 for passbook account, 10,000 for the other accounts. The savings, ATM only, and the TAP Mastercard. Low interest rate, same with Landbank, is 0.10% only. Okay. And we have another bank
we have Security Bank. Medyo magtataas lang kayo ng kilay o magugulat kayo kasi mataas ang kanyang maintaining balance. I'm sure, maybe because of security, I don't know. So, ang kanyang maintaining balance, itinatawag nilang, hindi siya passbook account, tinatawag siyang all-access account. I think pwede ka na mag-checking, savings, at halo-halong account na dito. Ang maintaining balance niya is at 25,000 pesos na masyadong mataas, relatively higher compared to the rest of the banks, the 10 commercial banks we are discussing right now. Ang maintaining balance niya dun sa easy access account is only 5,000. Medyo mataas pa rin siya sa among the ATM account only. ATM savings account compared to other banks is 5,000. And then, of course, at ito pa magugulat kayo, ang balance mo dapat para mag-earn ng interest ay masyadong malaki. It's at 100,000 for both accounts. Either all access account or easy access account, both 100,000 pesos. Masyadong malaki and hindi ko alam kung bakit. But ang kanyang interest rate ay masyadong mababa at 0.10% gaya ni Landbank at PNB. And let's go to another bank, which is Union Bank. Alright. And this thing, hindi ako masyadong sigurado sa passbook nila kasi nakita ko sa website walang binanggit na passbook, but yung kanilang meron silang dalawang klase ng savings account. Isang walang maintaining balance, so zero of course, at meron din naman na regular savings account or personal, which is 10,000 pesos ang maintaining balance. But pag regular na may maintaining balance na 10,000, mag-earn siya ng interest only if ang bank account balance mo is 25,000 pesos. But dun sa no maintaining balance account nila na savings, you have to have at least 10,000 pesos before siya mag-earn ng interest, which is at 0.10%, just like Metrobank, Landbank, and PNB. Alright, so let's have another bank. We have RCBC or Rizal Commercial Banking Corporation, which is another famous bank in the Philippines. Passbook account starts at 5,000 pesos. Yan ang maintaining balance nila. But for ATM only, or ATM savings account, you can open for as low as 3,000 pesos gaya ni PNB at ni BPI. Of course, yes, meron din silang bank account na walang maintaining balance. And advisable siya or recommended siya for people na walang government ID. Pwede ng barangay clearance lang, makakapag-open ka ng account sa RCBC. Alam ko ito lang yung banko na may ganyan. Because usually yung mga banks, nagre-require sila ng payslip kung employed ka, or financial statement kung self-employed ka, or may business ka, at kailangan mong pakita ng 2 government-issued ID, valid ID, or even passports, social security ID, TIN number or TIN ID. Kailangan din ng TIN number, of course, for any bank accounts, and kailangan din ng, not kailangan din, or wala kang SSID, of course, we have voter's ID. PhilHealth, not PhilHealth, basta dapat meron siyang ID number at government issued siya. Usually, yun yung mga requirements nila. At ability to pay, check nila yan kung magprepresent ka ng bill na nakapangalan sa'yo, na may address mo, current address mo, like telco, PLDT or Globe, or kahit anong telco company, or Meralco, kung sa'yo nakapangalan. Or maybe kung tubig yan, pwede rin siguro. So, going back to RCBC, once again, for balance to earn interest, mataas siya, medyo mataas siya for both accounts, passbook and ATM. Both are at 25,000 pesos. Pero hindi mag-earn ng interest ang no maintaining balance account mo. But interest rate for passbook and ATM is at 0.15%, just in the middle. Yes. And once again, of course, that's RCBC. Let's go to the last bank account we will be discussing, and that's East West Bank. Ng endorser ay si Lea Salonga at ang kanyang kapatid na sa Gerard Salonga. And for passbook account, maintaining balance is at 5,000 pesos. And then we also have 2,000 pesos for savings account. Alright. And both are 10,000 pesos to balance to earn interest. And interest rate is at 0.125%. Very good. And I think I forgot to say China Bank. So for China Bank, we have 5,000 pesos for maintaining balance sa passbook account at 2,000 lang siya for ATM savings account. But gaya ni East West,
10,000 pesos at gaya ni Metrobank, 10,000 pesos yung kanyang balance to earn interest for both passbook and ATM savings account. Si China Bank ay merong interest rate na 0.125% gaya ni East West Bank. Pareho sila. Pareho rin sila ng maintaining balance sa passbook, ATM at balance to earn interest. Alright. But kay China Bank, sa passbook niya may kasama na siyang ATM. And kay RCBC meron na rin, of course. And kay East West Bank, meron siyang dalawang klaseng passbook account. 10,000 for passbook/ATM, magkasama yon. And then for passbook only, 5,000 lang siya. So just to clarify. At yun po. At I just want to suggest, if I may, kung gusto mong mas safe yung pera mo at kung meron ka namang dalawang klaseng account nito sa isang bangko, halimbawa kay East West for example, I'm sure hindi mo naman kailangan ng dalawang ATM card. So kung mag-open ka halimbawa ng passbook kay East West, I suggest passbook lang, walang kasamang ATM, which is 5,000 maintaining balance, at ATM only, which is 2,000. Kung mag-open ka pareho, I'm sure pwede yan. Pwedeng pareho ka mag-open at the same time. Para naman kapag kailangan mo ng pera, ita-transfer mo lang yung, magta-transfer ka lang ng amount, ng kailangan mong amount from passbook to ATM only, to ATM account, para doon ka lang mag-withdraw. Unlike kung dalawa yung ATM mo, hindi mo naman kailangan siguro ng dalawang ATM card. Ganun din kay BDO, kay Metrobank, at sa iba pang mga bangko, kay China Bank, at kay RCBC. And I suggest pa, nga pala, I'm not sure kung nabanggit ko na siya kanina, sa BPI account, di ba, sabi ko nga yung 10,000, yung passbook savings account niya, which you need to have a maintaining balance of 10,000 pesos, wala siyang online banking nga pala, asa hindi mo siya makikita sa online banking or mobile banking. So kailangan mo magpunta ng bangko to make transactions or to make withdrawals. And the Safe Bank, of course, lahat naman sila safe, but ang safety features ni BDO at ni PSBank, which is hindi naman natin nabanggit si PSBank, is lock. You can lock your ATM card anytime. So even if you know your PIN code, but if you forgot to unlock it using the mobile app or online banking, hindi ka makaka-withdraw. Na-try ko na po siya. So, dapat i-unlock mo siya kung gusto mo mag-withdraw. Kung hindi mo naman siya, kung okay naman, feel mo safe naman siya, pwedeng hindi mo na siya i-lock. Pero ako, nilalock ko siya. At i-unlock mo siya kung gagamitin mo siya or mag-withdraw ka. Para kung sakaling mawala yung ATM mo, kung naka-lock yung bank account, bank account or yung ATM card mo, mawala man yan at alam mo nila yung password or PIN code rather, hindi siya makukuha ng pera kasi nakalock siya sa bank account mo, sa online or mobile banking. And isa pa, aside from BDO, of course, si PSBank na mention ko, may ganyan ding feature at si Security Bank and si Landbank. So BDO, Landbank, Security Bank, and PSBank, ayan lang po yung pagkakaalam ko na bangko na may security feature na pwede mong i-lock yung ATM card mo for safety, right? But ang kagandahan naman po kay Metrobank at kay PSBank, so I hope na tatakal natin si PSBank. Ang kagandahan naman po kay Metrobank at kay PSBank, sister company sila, makakapag-withdraw ka ng walang dalang ATM. You can do it online or mobile banking. Ito yung tinatawag nilang cashless withdrawal. So, napakagandang feature din yan. Bagamat hindi nalalak yung ATM ni Metrobank at makakapag-withdraw ka naman without bringing your ATM card outside. Pero dapat, hindi ko pa siya natatry, pero I hope ma-try natin siya one time para mabigay ko rin sa inyo information kung paano siya ginagawa. And ayun lamang po. At dagdag na rin po kung gusto niyo mas safe yung or mas mamomonitor niyo yung account niyo, I would suggest or recommend try to register your bank account, this account, BDO, BPI, the rest na binanggit natin, online or mobile banking. Mag-download kayo ng app sa inyong iPhone or sa inyong Android phone para mamomonitor nyo siya at makikita nyo yung galaw ng pera nyo. Kung sakali may problema, makikita nyo agad, mare-report nyo agad. At next time, tatalakayin naman natin po yung kung may problema kayo sa mga bangko, kung paano nyo gagawin, paano kayo magre-reklamo. Kasi minsan matagal yan pag bangko may mga dispute yan, diba? Maraming salamat po sa inyong
So bye-bye at panonood ng video na ito. Naway nakatulong siya sa pagde-decide kung saang bangko nyo gusto ilagak ang inyong savings o ang inyong pera. Maraming salamat po. Itong pong muli si Jordy. Nagpapasalamat sa inyo. Mag-ingat po kayo lalo ngayon COVID. Kung hindi naman natin kailangan lumabas, magstay po tayo sa bahay at let's be responsible. Don't forget to hit the notification bell and subscribe na rin, and don't forget to share it with your friends para ma-inform din naman sila. Hanggang sa muli at maraming salamat po uli sa inyong panonood. Paulit-ulit na ako. Hanggang sa muli and God bless you all. Salamat po. Thank you.